ay Calumpang ano? Ito Calumpang. Dito kasi may Jollibee. Jollibee Calumpang. Titingin kami ng kubo doon. Tapos may pagliko. Okay, that's right. Okay mga idol, update na lang mamaya. Tingin kami ng mga kubo. Ito ay 70k, bunso. Meron kami 55k, ganyan din ang design pero sa kanila. May terrace, parang double wall siya ano. Ito yung balkon, tapos may banggirahan. Tapos dalawang kanyang pwede higaan. Nandito may kama na malaki. Tapos may hagdan dito, pwede pa rin tulugan. Ang bubong niya ay anahaw, tapos double wall siya, sawali, tapos sa likod ay kawayan. Ito ay nagkakahalaga ng 70,000 pesos. Pwede yung buuin sa lugar. Tapos meron tayong titingnan dito isa. Ito parang ito eh. Mga magkano ganito, bunso? Maliit na yan. Ay, yung ganito. Siguro mga 5,000. Ha? Mga 9,000. Ito naman ay A-house. Ano? Yun lang. A-house. 38, wala na tao. Ito niya. Tapos ito yung pinto niya. Yan, ito ang ganda. A-house. Yan. 38k itong A-house. Kami, ano, kasi Tali na yan, ano? Nililipad. kompleto pala siya, kompleto. Bilang mo, galing mo, nung nasukat mo, no? Talaga tinatansya pala yun. So, hindi ka na magpapasobra doon. Ay, oh, mayroon na pala yan. Ay, may sobra na pala. Kala ko, walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here. Ito, 5. Wala na 3. Kadiyan, tingnan. Dalawa doon. Sakto yan. Ang wala lang nga, harapan at kaya. Nasaan na yung Sam? Tigsiyem ulit. Putang na. Ay kung lalagyan ba yun? Ano pa? Ako magluluto ko lang ganun. Pwede ba isa yung parte? Sa loob! Ito ang bago naming labor. 120 ang araw. Idol, malapit na matapos ang aking bahay na pinagawa. Kulang pala ang pagkakalagay ng bubong. Gawang nantabayan ng lagi ang init. Uminit ngayon kaya nakapag-tornilyo dun. Ito naman ay septic tank. Tiyo! Ilay. Ilay, kaway. Dapat mo muna sa akin, yung nakam-kakaw. Pagdaan ng tubo para sa septic tank. Pinag-sala. Still room. Ito naman ang banyo. Mas malaki ito doon sa nasa kabilang bahay. Oh, tawa sa balatong eh. Abang na rin ang mga pintuan. Kapang-kesan eh. Namili na rin kami ng tiles. Dirito na rin dito, lakas ng tubig, galing bundok. So, 20 pesos ang bayad isang buwan. Tubig dito. Ito, harapan ay palayan. Mga kapanigling na dito, pagdaka, pagtungas taas ng palay. Ouch! Ayan, teray sa harapan. Tapos dito, kapalagyan ko ng grotto at saka mini pan ng koi. Ang lakas ng tubig dun eh. Galing bundok. Yan yung tinutubig sa mga palayan. Tapos dito may kapirasong palayan dito. Hanggang sakong palay din na naanibiyan. Ito hindi amin. Malawak na yan. Mga buhangin dito yung patabak pa. Pagluhi. Yan doon hanggang dito sa likod. Tataniman ko ng mga gulay naman yung likod na yan. Yan, bundok. Ng Barangay Palola, Lukban, Quezon. Hindi yung pinakang tower. Konting panangalakad tapos na ito.
mabilis naman yung mga nagtatrabaho mga pinsanin ko. Kulang na lang ay palitada at uploading. Tapos na. Mga idol, update ko na lang kayo mamaya. Ang alin?